Ang kwentong ito ay ipinadala ni Rene. Nangyari ito taong 1992 sa probinsya ng Bicol. Simulan na natin ang kwento. Magandang umaga po, Captain Kokak. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Rene. Gusto ko po sanang ibahagi sa inyo ang kwento ko noong binata pa lang ako. Nangyari ito noong taong 1992 sa probinsya namin sa Bicol. Hindi ko na naabutang buhay ang lolo ko na tatay ni Tatay Kaloy. Ang nanay ko naman ay namatay raw, 1 buwan matapos akong maipanganak. Bagamat naghahanap ako ng pagmamahal ng isang lolo at ina, ayos lang dahil binusog naman ako ng pag-aaruga ng tatay ko. Lalong-lalo na si Mamang. Lola ko po siya, ang nanay ni tatay. Mamang ang tawag ni tatay sa kanya, kaya Mamang na rin ang naging tawag ko rito. Naaalala ko pa noon na si Mamang ang halos nakakasama ko sa araw-araw. Sundalo kasi si Tatay Kaloy doon sa aming probinsya at lingguhan lang kung umuwi ng bahay. Kaya masasabi kong laking lola talaga ako. Iba talaga ang pagmamahal ng isang lola, Captain Kokak. Naaalala ko pa noon kahit grade 6 na ako ay niyayakap pa rin niya ako at pinupupog ng halik sa pisngi at kilikili. Tapos ay hahalakhak ng malakas dahil ang asim ko na naman daw sa maghapong paglalaro. Nang makapagtapos ako ng elementarya, na destino si Tatay Kaloy sa Maynila. Halos 4 na taon kaming namalagi sa Pasay. Doon na rin ako nakapagtapos ng high school. Itinira ako ni Tatay Kaloy sa tiyahin ko, ang kapatid ng namatay kong nanay. Wala namang naging problema dahil mababait ang mga ito. Lingguhan din akong dinadalaw ni tatay para mabigyan ng baon sa pag-aaral. May mga pagkakataon na namimiss ko si Mamang. Hindi niyo ako masisisi, lalo na ang mga laking lola dyan. Iba kasi talaga mag-spoiled ang lola eh. Noong mga panahong yun ay wala pang cellphone. Ang meron lang ay telepono. Kaso, wala namang telepono sa probinsya namin. Kailangan pang lumuwas ni Mamang sa bayan para makigamit ng telepono. At malayo ang bahay niya mula sa kabihasnan. Ilang kabahayan lang din ang malapit sa kanya. Nangako si Tatay Kaloy na kapag nakapagtapos ako ng high school, ay magbabakasyon kami ng 1 buwan sa Bicol. At tinupad niya yun. Tuwang-tuwa ako habang nakasakay kami sa bus. Ninanamnam ko ang sariwang hangin at tanawin sa mga nadaraanan namin. Bihira pa kasi ang bus na air condition noon. Hindi namin ipinaalam kay Mamang na kasama akong uuwi dahil gusto namin siyang sorpresahin. Nang makarating kami sa bahay ay wala si Mamang, kaya pumasok na lang kami. Bukod kay Mamang, Captain Kokak, ay may isa pa akong gustong makita, ang kanyang tansong itak. Noong bata pa kasi ako ay palagi ko itong lihim na tinitignan sa baol, sa ilalim ng papag ni Mamang. 2 beses akong nahuli noon at palaging napakasakit na kurot sa tagiliran ang inaabot ko. Huwag ko raw pakikialamanan yun dahil marurumihan daw. Ang ganda kasi ng itak na yun eh, napakakintab, parang ginto. Palagi siguro yung nililinis ni Mamang gamit ang metal polish. Dumiretso ako sa kwarto ni Mamang at hinila ang baol. Nang buksan ko yun, nandoon pa rin ang tansong itak. Tulad ng dati, manghang-mangha pa rin ako sa kinang nito. Nang akmang hahawakan ko na yon, biglang sumulpot si Mamang sa likuran ko. Inihanda ko na ang tagiliran ko dahil tiyak na kurot na naman ang aabutin ko. Subalit hindi. Sa halip, niyakap ako ng mahigpit ni Mamang habang umiiyak sa sobrang tuwa. Isinara ko na lang yung baol at itinulak pabalik sa ilalim ng papag. Tumayo at hinalikan ko siya sa noo. Napansin ko na hanggang dibdib ko na lang pala siya. Tumangkad na pala ako. Niyaya ako ni Mamang sa kusina para ipaghanda raw kami ng pananghalian. Nakayakap pa rin siya sa bewang ko at ako naman ay nakaakbay sa kanya. Palibhasa ay solong apo. Miss na miss ako ng lola ko. Iba talaga sa probinsya. 6:00 pa lang ng umaga ay gising na ako. Nakikita ko na si Mamang na nagwawalis o kaya naman ay nagsisibak ng kahoy.
Ayaw pa nga niyang magpatulong dahil kaya niya naman daw. Matanda na si Mamang pero nakapagtataka na ang lakas-lakas pa rin niya. Napansin ko rin ang isang bahay roon na nagtitinda ng ulam. Wala kasing ganoon dati eh. Kanya-kanyang luto ang mga tao roon. Nakikita ko si Mamang na pumipitas ng kalamansi sa bakuran at ibinibigay sa mga dumaraan para maging sausawan o pangpiga sa binili nilang ulam sa tindahang yon. Nilapitan ko si Mamang para magtanong at ang sabi niya, aswang daw ang pamilyang nagtitinda roon. Wag na wag raw akong kakain ng kahit anong ulam mula sa kanila. Ibinagwalang bahala ko na lang ang sinabi ni Mamang. Dahil nanirahan na ako sa Maynila, hindi na ako masyadong naniniwala sa mga ganoon. Isang hapon, sinamahan ni Tatay Kaloy si Mamang na manguha ng nyog. Nagpumilit si Mamang dahil paborito ko raw ang sabaw nun. Mas gusto ko kasi ang sabaw ng nyog kaysa sa buko dahil mas malasa at naglalangis pa. Nang makaalis sila, siya namang dating ng pamilyang nagtitinda ng ulam. Malaki ang katawan ng lalaki. Parang mas malaki pa kay Tatay Kaloy. Ang asawa naman ito ay tipikal na may bahay lang ang itsura. Ganoon din ang kanilang binatang anak. May dala silang ulam na nakalagay sa lalagyan. Nakangiti sila habang binibigay sa akin ang ulam. Tuwang-tuwa ako nang makitang Bicol ekspresyon. Natakam talaga ako ng husto. Mukha namang mababait ang pamilyang yun kaya nilantakan ko agad at inubo sa harapan nila yung binigay nilang ulam. Nagpasalamat ako at matamis pa rin ang kanilang ngiti bago umalis. Nang makabalik si Mamang at Tatay Kaloy, agad kong kinuwento ang nangyari. Sinabi ko na mababait naman pala sila at binigyan pa ako ng masarap na Bicol Express. Dahil doon, nagkatinginan si Mamang at Tatay. Biglang sumimangot si Mamang at galit na inutusan si Tatay na kumuha ng itlog sa manukan. Si Tatay Kaloy naman ay nanatiling kalmado. Sundalo marunong magkontrol ng emosyon. Pumitas si Mamang ng kalamansi. Ang itlog na dala ni Tatay ay binasag niya sa isang tasa at pinatakan ng katas ng kalamansi. Kinaukaw niya ito gamit ang kamay habang may ibinubulong. Tsaka ipinainom sa akin. Halos maduwal ako sa lasa. Pero nang mainom ko yun, bigla akong nagsuka ng napakarami. Ang pinagtataka ko, purong itim ang isinusuka ko. May kasama ring mga karne na kulay itim din. Ang huling lumabas ay isang itim na bato na kasing laki ng holen. Umiiyak na si Mamang sa galit at mura ito ng mura. Gustong gusto na niyang patayin ang pamilyang nagpakain sa akin. Ipinagtaka ko kung bakit hindi siya pinapakalma ni Tatay Kaloy. Pumasok si Mamang sa kwarto at paglabas ay hawak na ang makintab na tansong itak. Iyon ang unang beses na nakita akong hawak niya yon. Sumugod siya sa bahay ng pamilyang yon at nakasunod lang kami ni Tatay. Naabutan namin sa tindahan ng malaking lalaki. Pero wala ang asawa at anak nito. Pinagmumura siya ni Mamang. Biglang lumingon ang lalaki. Para itong baliw. Pagalaw-galaw ang ulo na parang hindi mapakali at naglalaway ang bibig. Lalapitan na sana ito ni Mamang para tagain. Subalit pinigilan siya ni Tatay. May kinuha si Tatay Kaloy mula sa bulsa niya. Isang maliit na butil na parang bato. At isinubo yon. Mula noon, hindi na siya nagsalita. Sinugod ng lalaki si Mamang. Pero hinarang ni Tatay Kaloy at sinuntok sa sikmura yon. Kahit mas malaki ito, kitang-kita akong namilipit ito sa sakit at napaatras. Sunod-sunod na suntok ang pinakawalan ni Tatay. Kung ordinaryong tao lang yon, malamang ay nawalan na yon ng malay. Pero nakakatayo pa rin ang lalaki. Bigla namang sumulpot ang dalawang malaking itim na aso. Hindi sila tumatahol. Puro pag-angil lang. Akmang susunggaban ng mas malaking aso si Tatay. Subalit sinigawan ito ni Mamang. Itinuro niya ang tansong itak at nagsimulang bumulong. Hindi huminto si Mamang sa pagbulong habang nakaturo ang itak. Biglang nangatog ang mga aso at hindi na nakagalaw sa pwesto nila. Parang takot na takot. Ilang sandali pa ay lupaypay na ang malaking lalaki. Nilapitan ni Tatay ang mga aso at pinagsisipa hanggang sa malugmok sa lupa.
Bago kami umalis, sinigawan pa sila ni Mamang. Sinabi niyang huwag siyang susubukan dahil lang matanda na siya. Iniluwa ni tatay ang butil sa bibig niya at ibinalik sa bulsa. Saka lang muling nakapagsalita si tatay. Nagbigay siya ng babala na ayaw na niyang makita ang pagmumukha ng pamilyang yon sa lugar namin. Dahil kung hindi, ay hindi na niya pipigilan si Mamang na patayin ang mga ito. Dahil sa pangyayaring yon, nasagot ang isang katanungan sa isip ko tungkol sa mga kwento ng mga kasamahan ni tatay, na kapag napapalaban sila sa mga rebelde at nananahimik na si tatay at hindi na nagsasalita, paniguradong tagumpay ang misyon. Pero nananatiling misteryo sa akin kung bakit hindi nakagalaw ang mga aso dahil lang sa itak ni Mamang. Sa paglipas ng panahon, nalaman ko rin ang katotohanan tungkol sa pagkatao ni tatay at Mamang. Kapag day off ko po sa trabaho, ay isusulat ko ang kasunod at ipapadala agad sa inyo. Captain Kokak, maraming salamat po. At sana ay nagustuhan nyo ang aking kwento. Mabuhay po tayong lahat.